Hi everyone. This is Jel again. I have a topic for you na gustong-gusto ng marami. It's about annulment in the Philippines. Today, I will be talking about magkano ba talaga ang dapat gastosin sa annulment? Okay, magkano bang dapat binabayad sa lawyer? Saan mo matatagpuan ang murang lawyer? Okay? Kasi ah uh, As we all know, ang mahal magpaanal sa Pilipinas. Sobrang mahal. This is based on my experience and the experience of my friends. Kasi nga, my annulment took 3 years. So, ang dami kong nakakausap. Saka, I'm so involved in my annulment process. Kaya medyo may alam na talaga ako. I have a lots of videos regarding annulment. Kasi, because of 3 years na process ng annulment ko, marami na akong uh, nakausap, na-research. Kaya ngayon, isinishare ko to sa inyo. Okay. Saan ba makakakuha talaga ng murang lawyer? At talagang mahal magpa magpaanal sa Philippines kasi nga talaga nag-range siya ng 100,000 up to 300,000. May nakausap pa nga ako, 350k ang naubos niya sa pagpapa na sa Pilipinas. And then may nakausap din ako regarding some fake lawyers, yung mga package deals. So no to package deals kasi it's too good to be true. Kasi ang process talaga ng annulment ay talagang, although merong mabilis na annulment process, pero lahat ng process ay kailangan mong pagdaanan. Okay? Maybe yung sa iba, it will take um, months, six months, pero kasi, yun ay nagbe-base schedule. Although, sandali lang yung annulment, pero ang bilis ng scheduling ng kanilang court hearings ang delay me ang delayed ng annulment ay nagbe-base sa court hearings, court process saka sa kasa availability ng judge. Kasi yung judge talaga ang pinaka-importanting tao sa annulment. Aside syempre sa sa nagpapa-annul, syempre ang judge kasi ang magde ang magde-decide ng ng annulment. Siya yung magbibigay na decision if your annulment is granted or denied. Although, after ng kanyang verdict, meron ka pang process na pagdadaanan. Pero mas madali na yon Pero yung talagang whole process of annulment, talagang it will take time. Okay? Marami nagtatanong sa akin kasi ang dami na gano'n. Binigay ko na yung pangalan ng aking lawyer kasi Siguro sa iba, nagulat sila. Kasi nga totoo talaga yon na ang annulment ng process ay mahal sa Pilipinas. Pero nagulat ang marami kasi honestly, nakuha ko lang yung aking lawyer ng less than 100K. Kaya lang ako umabot ang 100K kasi nga na-deny yung annulment ko. Pero yung lawyer ko kasi less than 100K. Pero, ah... Uh, kasi nga mabait siya mabait siyang lawyer hindi siya mukhang pera katulad ng iba kasi ito na nga ikukwento ko sa inyo yung mga experiences ko when I started looking for a lawyer okay first nagtry ako ng PAO yung public attorney's office although wala siyang bayad sa iba, pwede kang bayaran mo yung ano mo yung filing mo na 3,500 pero yung lawyer kasi walang bayad. Pero may nakausap talaga ako na although pausya nagbayad pa rin siya kasi nga sa pau kasi depends 'yan sa connection mo eh. Kung ikaw lang e walk in, honestly sa Pilipinas, hindi ka nila papansinin. Although presya, government siya dapat talaga tutulungan kanya pero hindi rin sila ganung tumutulong. Kasi kasi sa kanila first come first serve tapos kung wala kang connection, kakilala na magre-refer sa iyo sa kanila, hindi ka talaga nila ganun katutulungan. Although gagawin nila yung job nila pero tatambak lang nila yung papers nila, papers mo, which is no, 'di ba? Kasi narinasan ko yan na mag kausap ako ng sapaw, talagang sinabi niya na sa akin na ah, hindi kita maasikaso kasi ang dami kong pending cases. So, pero binigay niya pa rin sa akin yung mga requirements na kailangan kong uh, i-gather para mag-start yung annulment ko. Pero hindi niya rin pala, although mag-gather ako ng mga requirements, hindi niya rin alam kung kailan niya ipa-file. Which is parang ano, no? parang kakawalang pag-asa. So, sinabi ko pa nga sa kanya, nag na ako maghanap ng lawyer na mayroong 150k, may 180k. Sabi niya, go for 150k, mura na yun. Imagine, na nagsabi sa akin na mura na ang 150k. Okay? So, kasi nga, ako lang yung magpa-process ng annulment ko, ako lang yung magpa-file ng annulment ko, medyo mabigat pa rin sa akin ang mga 100 plus. Although although 100 sa isang single mother, sa single mother na katulad ko mabigat talaga kasi ako lang ay yung mag, mag kasi inano ko na yung ex-husband ko ayon niyang maki sa annulment although siya yung magbe-benefits mas siya ang magbe-benefit sa annulment namin pero ayon niya na kasing uh, mag-share sa annulment kasi nga hindi naman siya ang mag-change ng name kasi ako ginamit ko syempre yung name niya before, yung surname niya. gusto ko mabalik ako sa single name. Kaya ako yung mas nangangailangan ng annulment, okay? So, yun na nga, napapaluyo ako sa topic. Yung nakukwento ko tuloy yung buhay ko. Pero, yun na nga, naghanap ako. So, pumunta ako sa... Tanong-tanong ako sa mga friends ko. Tapos, may mga ni-refer sila. Pinuntahan ko, fiscal... Fiscal, although sa iba kong vlog, sinasabi ko mas magandang makakuha ka ng fiscal for your annulment, pero super mahal siya, nagre-range siya ng 200,000 to 250,000 for the fiscal so, hindi ko talaga kaya, tapos naghanap ako ng lawyer talagang for civil lawyer ano palang yung, what you call that yung, magtatanong ka palang walking ka pa lang, hinihinga na kagad ako ng 1,000 para lang magtanong sa process at kung magkano. So, no pa rin ako kasi ang bigat. So, naghanap pa rin ako, may meron akong nakausap. Ang gusto niya sa akin ay 100K, 80K, 180,000 ng annulment. Tapos, sabi niya pa sa akin, uh, hindi pa, ang binigay niya sa akin na yung timeline, yung process ng annulment, ay aabot daw ng 2 years. Kasi, o, oh, 2 years daw, tapos kung gusto ko daw mapabilis, magdadagdag pa ako ng 50K. Sabi ko, bakit ganoon Bakit kailangan, kung mabilis, mahal ang bayad, kung mabagal, mura bayad. Parang sabi ko, hindi siya maganda. Sa hanap pa rin ako ng mahanap, kasi ayoko talagang alam ko na yung lawyer ko, yung lawyer ko na, nag, na, na nakasama sa process ng amin kasi kung taga ron sa amin medyo kilala kaming yung perso, yung aming family medyo kilala parang nahihiya ako kasi walang nakakaalam na kasi yung ex-husband ko kasi ah, nagwo-work sa London eh wala namang nakakaalam yung pinagdaanan namin so naisip ko pag sinabi ko, baka may makaalam. Kasi, although hindi naman yung lawyer, pero syempre, may mga sekretary Kinakabahan ako, da baka kumala. Tapos sabi ko, face my, I need to conquer my fear. Tapos, kinondisyon ko ang sarili ko. Sabi ko, ay, hindi ko kailangan kung i-judge ako ng mga tao. Kausapin ako ng matao talagang lalapit na ako dito sa lawyer na to. So, nung lumapit ako sa lawyer na to, si attorney Andiko, yun, sinasabi ko na yung name kasi marami nagtatanong sa akin na nung name daw ng attorney ko, si attorney Andiko, yung, yung kaba ko, yung takot ko nawala kasi napakabait niyang kausap. Talagang i- i-, i, i re ready ka niya, tapos para talaga siyang friend mo, na talagang maiintindihan niya yung pinagdaanan mo, pinagdadaanan mo, although hindi naman siya broken family, pero naiintindihan niya na biktima ka, na biktima ako. Saka tapos naawa siya sa mga anak ko. So, tapos sabi ko wala akong kakayahan, dala ko lang magpapaanal. Tapos alam niyo, ang, bin ang siningil niya lang talaga sa akin, murang-mura lang talaga, 75000 pesos yun talaga yung price ng annulment 75,000 pesos kaya nga lang umabot na rin ng 100k so yun na nga ganun siya kamura nakukuha siya sa pakiusap may friend din ako na nakilala ko sa pagpapaanal so alam mo mas mura pa nga niya nakuha siya sa attorney kasi ako kung ano na yung pinag-usapan ni attorney nung natapos yung annulment binigay ko yung balance siya kasi nung ano hindi niya na binigay yung balance pero okay na rin kay Attorney 'yon. Ganon siya kabait. Hindi may balance pa yata siyang 15,000, hindi niya na binigay kay Attorney. Pero dahil nga mabait si Attorney, okay na rin lang sa kanya 'yon. Ah, uh, kasi parang kay Attorney ang gusto niya makatulong. Kaya nga siya naging konsehal ng bayan kasi 'yung ano niya, although siyempre kailangan niya rin naman ng financial para sa family niya, pero gusto niya talaga ay makatulong sa tao. 'Yon nga. Kaya sa mga naghahanap ng lawyer before you entered or kung siyempre kung may budget naman kayo o ano, pwede kayong mag, mag go na sa lawyer. Pero before that, dapat aalamin nyo muna yung history o kaya yung siyempre yung parang yung kakayahan ng attorney nyo kung meron na siyang naipas na yung nakapat na mga granted na cases about annulment, hindi yung mga criminal cases, dapat yung talagang uh, civil cases for annulment. Kasi mas alam na mga may mga uh, may mga experience na alam na nila yung gagawin nila. Pero I suggest okay din na hanapin nyo yung attorney na yung may group, grupo of attorneys para in case na hindi available yung attorney nyo, hindi siya merere-schedule. Merong pupunta para magrepresent sa attorney mo in case na absent siya. Kasi sayang yung schedule ng court hearings. Kasi once na, na schedule ka, it will take months. So, doon na, doon na di-delay ang process ng annulment sa mga rescheduling. So, minsan, kailangan mo rin talagang alamin yung kakayahan ng attorney nyo. Hindi dahil sa mura siya, hindi dahil sa mahal siya. Dapat yung history niya, yung mga cases na naipanalo niya. Okay, sana this blog will help you na makahanap kayo ng attorney para sa pagpapaanal nyo. Okay, for the meantime, yan na muna yung share ko. Nandito ako sa camping site. Uh, walang masyadong magawa kaya ito nagba-vlog ako regarding sa annulment process. Um, marami pa akong share sa inyo sa annulment na annulment journey and I hope na makatulong sa inyo. Okay, God bless you all. Bye-bye.